aking menu for today ay tuna pasta. Ito ang aking mga ingredients: tuna, leeks, tomato, onion, garlic, at olives. Hiniwa ko siya ng bilog at syempre ang ating pasta. Ang ating pasta luto na siya. Tayo ay magluto na. So, lagay na natin yung dahon ng celery. At nilagyan ko na rin ng black pepper. Hindi ko na nilagyan siya ng salt kasi maalat na yun. Kasi iisa lang ang gamit ko. Ganyan lang simple ang tuna pasta. Ang bilis lang siyang lutuin. Okay na siya. Lagyan na lang ng cheese sa ibabaw. So yan na. Luto na